Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Tapos na yung unang part ng araw natin. Doon tayo sa part na tara. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's flow for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Dito tayo, kung sanang naghapsarap. Sa Jollibee na tayo, mas malutong, mas masaya. Sa Jollibee magsama, wala nang iba. Sa Jollibee, bida ang saya. Pupunta talaga kaming birthday party ng mga bata. Ngayon, pupunta kami dyan para kumuha ng cake. Pagkatapos, susunduin na namin yung mga kasama namin. So, minamount ko to dito. Naputol. Ba yan? Sirani ko. So, balik tayo sa bakal. Okay, meron tayong problema na isa-solve ngayong araw sa atin, sa akin, sa inyo. Kasi nalimutan ko na kung paano mag-vlog, kung paano yung flow ng vlog ko sa storytelling. Sa storytelling na ginagawa ko para sa inyo. So yun yung hahanapin natin today, paano ko ginagawa yung original storytelling ko dati para sa ngayon. Hindi ko pa tapos yung napanood ninyo kahapon. Hindi ko pa tapos i-edit yun kasi sobrang daldal ng ginawa kong vlog. And ako mismo tinatamad akong panoorin siya. So ano pa kaya kayo? Kaya binabawasan ko yung daldal ko. Kaya natin ginagawa ngayon yung vlog na to. Kasi madaldal ako, hindi ko alam kung paano ako nag-storytelling dati. Tingnan nyo, madaldal na naman ako. Ang request ng bata, Roblox or Minecraft. Eh, hindi yun yung yari ka talaga. Pajama party! Hello, dogs! Oh! Summer! Thunder! Mamaya makikita nyo yung anak ni Summer. Kasama na namin yung iba nating kasama. May dadaanan lang tayo sa Genti, tapos punta na tayo doon sa bahay ng kaibigan namin. KKKKK. Dito na kami sa Kamarin, Caloocan. Ito yung bahay nung pupuntahan natin. Tapos ito yung pool nila. Yan. Yan tayo maglalangoy mamaya. Hindi, magsiset up tayo ng pool dun sa taas. Dala-dala namin yung 4 feet ata yun o 3 feet na pool. Set up muna natin. Tara. Hello!
Ito yung anak ni Summer. Wallace! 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 Sam! Happy birthday, Sam! Okay. Yan. Ito yung ito yung ibabaw ng mansion nila. Magano lang tayo, maglalatag lang tayo dito. You just witnessed 30 minutes yun. You just witnessed us assembling a pool. 2 feet siya, so pwede tayo mag-dive dyan. Happy birthday, Sean. Ay, cigar. Happy birthday, Tama naman ang pangalan ng friend. Sam, hulaan tayo. Bago mo i-open yung gift. Hula natin. Ano laman ito? Hula mo lang Pag mo bubuksan muna. Ha? Lego? Question mark. Question mark lang. Question mark lang. Towel? Towel, dalawang towel. Question mark. Question mark pa rin? Abangan natin. Nag-video ikaw? Yes. I'm vlogging. Hi! Hi. Hi! Lu. Somebody 1,000. Ulit! Nasira na yung tripod natin. So, masira naman talaga siya pero natanggal. Nabasa So, hayaan nyo na. Mag-iipon na lang tayo pambili ng bago. Padilim na, tapos na yung sunset. So, siguro dito ko natatapusin yung vlog. Sana okay na yung storytelling ko. Habang iniisip ko kung paano ko ikukwento ng maayos yung upload natin kahapon, kasi hindi pa rin siya tapos, mag-ano pa rin tayo. Mag-enjoy muna kami dito, pagkatapos tara na. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Shout out.
here, 'cause you don't know how you say we're taking on water. Yeah, we're sinking. Shane and Princess. Looking all concerned. Huh? Shoutout kay Lance Rivera. Lance Rivera. We both know how to swim, no worries as we're full. Shout out, shout out. Let's take it slow. Shout out to everyone here. Shout out to everyone who commented on this video. And if you hit